Kami sa skating rink sa night market. Christmas market. Yan, tubangan ng kiimnanan. Morning night market or Christmas market sa Cologne. Bibo kayo. Ang kayo mga baligya. Hindi mo dito. No, ito po kuan. Sausage. Saucisson. Ha? Saucisson? Nagpalit mi og sausage, bratwurst, ambot, tarong ba na nga pagka-pronounce niya lame? Fairness na. Bratwurst. Gamay lang kay tinapay. Gatipin og tinapay. Tinapay. Gikan ka sa Paris, last kay tinapay, dahil gamay kay tinapay. Yan, nagpalit yung beer. Yan, wine. Yung mga ignorante mong beer, ignoramos. So far lami ang beer. Ang wine. Wala lagi. Wala lagi na siya. For the aesthetic. For the experience. So in fairness, lami yung beer. Bakal lang. Kanan, mas siguro pina, 15 euro. Medyo mahal siya, pero for the experience of the Christmas market mo. Pes, lamin na siyang wine. Wine. Beer. Pero kanina siya. Okay lang. Sakto na. Pero not worth it sa price ba? Eh, kanina price. Mas mahal pa ng Bordeaux nga wine. Hindi pa rin. Cheap food wine. Paris, nga lamig kayo. Kanina sa mga 6 swimming. Yeah, mga honest. Kanina siya sa ka-glass kay Juan. 10. 9, 10 euro. Pero lamig yapon. Pero mahal siya. Nagpalit siguro kasi mga 7-Eleven na lang mura. Dayo ka kayo. Nasa ka na madam? Nahuman na inom. Gikan sa bar. Then when you return your glasses, wala matingala may usahe nga. Sa kabisi sa beer bar, sa tipakalan na basta beer place. Negative nga mga bell. Kung man na murag order lo. Then ahep para na ibawaan ni madam sa rason. ano say reason nga nung magtingog ang bells. So curious. So wala lang po itong kabalo. And then eventually, kaning isa dere, iuli na namo among glasses. Wa ka buok. Pag uli na mo sa among glasses, yatagan din mi og kwarta sa babae from the payment that we paid sa among drinks for returning the glasses eventually. So, ibig sabihin, when you return your glasses, na ay ibalik sa imuha. Bali deposit nimo to nga gikuha. So it's €2 and 50 cents. So duha man mi kabuok, so that's €5. So gibalik sa mga sa babae ang €5, and then eventually this other guy, he just immediately said,
No. So, ang babae from the bar, the hostess, expected, nakatong no niya is, gihatag na niya tong 5 euro. Sa tip. So, nanghatag siya tip. Then, nasyak po siya. Abi niya, kaning babae, tawhanan ni abi niya, ang yung 5 euro is, nagkamali lang ang babae. No, it's a deposit. Naghinubog din ni siya. Deposit for the glasses. So, technically, mitingog dayon ang bell. So, tungod ato na kabalo na din ko kung sa rason nga mo tingog ang bell. Kaya naghatag og tip ang ilang customer. So, goodbye 5 euro and then question answered. Mo na, Mo na. gilad, na-scam mangod kugot. In my defense, na-scam ko sa babae. Kaya abin ako, nasayop, kaya na siya. Imuha man ng 5 pesos. Not sorry. She was also shocked. So, yeah. Ano siya, long story short, Nagpatakat lang siya. pataka lang og hatag og 5 euro. Isa ng tato ka beer. Susisant. Isa ka hotdog. 100 gram cheese. Pero, okay lang. Happy nga na ilad.